Hi mga Inyans, DCB TV. Please don't forget to subscribe my YouTube channel. Click the share button para sa video na upload ko. Mga Inyans, tingnan natin yung Honda Click 125i. I-activate na. I-activate kasi dadalhin daw sa Kalasyaw branch. Andito tayo sa mga Inyans, sa Superbike dito sa Lingayen, Pangasinan, dito sa Barangay Tonton, Lingayen. I-activate naman yan si dadalhin daw sa Kalasyaw. Yan Inyans, mayroon ditong darating din yung repo na Honda Beat. Tingnan din natin yung repo. Ito yung ipapalit, dadalhin doon. Yan, tara. Ito ang Honda Click 125, dadalhin to sa Kalasyaw. Abangan natin yung Honda Beat ngayon yan sa darating ngayon. I-activate na doon yung Bro Richard. Kaya mga yan, tingnan natin itong pag-activate ng liquid cooled Honda Click 125i. Dahil ito sa mga sa Kalasyaw branch kasi yung Honda Beat mamaya abangan natin darating. Ito ngayon sa Superbike Lingayen. Ayan, naka-display na yung harap ng ng 125i. Pero yung likod niya man yan, naka-drum brake pa yung likod niya. Ayan, naka-drum brake pa yung likod niya. Honda Click 125i. Sa Superbike, i-activate na yung yung paano mag-activate ng Bro Richard ng Honda Click? Ano gagawin? Lalagyan ng battery. Battery lang. Yan, battery lang. Yan, battery. Ano yung battery? Anong klaseng battery yan? GTC 6 volt, no? 6B ba? 6B, 6 volt. 6B. Saan? Yung battery dito sa dito sa may apakan, di ba? Sa may apakan. Dyan. Ito mga yan, activate na yung Honda Click 125i. Dadalhin sa Kalasyaw branch. Tapos darating yung mga yan, yung Honda Beat dito na repo. Unahan na naman yan kung sino makakuha kasi mura lang hulugan nun. Kaya abang-abangan mo yung mga repo mga yan kasi doon kayo makatipid. Kahit doon kayo kumbaga sa mga yan, para kayong doon nanalo din, para kayong nanalo kasi mura na, quality pa. Mga yan, ilagay na yung Battery para ilagay na yung battery ng Honda Click. Yan pala yung itsura ng battery dyan, ay lagayan sa para pag pala yung Richard pag may baha, hindi yan. Hindi siya mababasa yung battery niya pag may baha. hindi yan mababasa. Hindi mababasa yung battery niyan, saka yung kahit nalubog to. Ganun ba? Bakit naman? Meron siyang protector. Oo, ito. Tingin? Yan siyempre pag nilubog mo yun sa tubig, walang butas dito, siyempre walang preso na angat yung tubig. Yan pala ang niya, yan pala ang takip. Parang yan ang takip niya, takip. Oo, takip dito. Gets nila? Gets nila yun, siyempre takip yun, may takip pala. Kaya hindi nilubog sa tubig. Okay din pala. Kahit nilubog. Yan pala. Parang ganyan lang ang pag-activate. Kasi i-drive na yan ng kukuha na nung nag-drive ng Honda Beat. Okay, abangan nyo man yan sa Honda Beat mga Indians. Ano lang yun, repo yun, pero ang hulugan niya ata kung Nakaset up na yun. Honda Beat, ang alam kong hulugan ng Bro Richard siguro mga isang buwan, 2,000, no? Oo. Sabihin mo nakaset up na. Nakaset up na. Yan. Ilalagay na natin yung takip. Ilagay na yung takip. Yan, takip. O kaya pala hindi siya mawawala sa tubig pala. May takip pala. Kaya hindi siya... Takip para Hindi siya... Yan, kaya pala matibay pala yung... May takip pala kahit malubog sa tubig yung yung battery hindi mababasa. Matibay pala. Yun. Kaso hindi na nanakaw yan pag Hindi yan basta-basta man nanakaw. Yan. Ito naman, side mirror. Side mirror, okay. Side mirror, simple lang side mirror. Dito ilalagay yan, simple lang yan. Diyan na ilalagay yung side mirror. Simple lang. Yan, meron na. Ang galing. Battery na palang kulang, no? Battery lang. Pero yung gasolina niya, wala pa ata.
Hindi pa andar niya ba? Walang gasolina? Wala pang gasolina. Oo. Hindi pa Lagyan mo na ng gasolina. Activate lang. Activate lang muna. Lagyan mo na ng side mirror muna. Ayan, side mirror. Honda Click 125i. Di ba ganito yung motor ni Maruloko? Yung inayos mo dito? Maruloko? Oo. Maruloko TV, di ba dito yung motor niya? Oo, yan. Shout out pala kay Maruloko TV. Ito yung motor niya itsura yung binlag ko. Ano yung binabalag nun? Yung hindi napalitan ng pambelt. Ano yung binabalag nun? Ano lang, hindi pa, ano lang yun, yung lifestyle, ano lang, yung, hindi pa niya inarap, ano lang, yung parang, meron silang, tawag dito, yung, mga pinupuntahan, ganyan. Oo, mga pinupuntahan. Binablog niya yung mga pinupuntahan nila. Pero, kukunti pa lang yung video naman niya. Yan, nagabit na yung, isang side mirror. Tapos yung pangalawang side mirror na. Antayin natin yung Honda Beat. Dadalhin to sa Kalasyaw to. Kalasyaw branch. Para Sa customer nila. ba't wala silang Honda Click doon? Walang click na kulay. May click sila pero hindi ganito kulay. May Honda Click sila doon pero walang color black. Okay. Black pala nga. Ay natin wala, black pala, black. Black yun natin nila, black. Black. Tapos yun na. Side mirror na lang kulang. Sa meron na. Tapos gasolina, no? Tapos gasolina. Sila na magbibili ng gasolina. Okay, yung nagdala ng... Okay, salamat kay Bro Richard sa pag-activate niya ng Honda Click 125i. Ayan na, yung Honda Click 125i. Yes. Ayos. Okay, Bro Richard, thank you. Ayan na. Kulang na ng gasolina. Maandar na to. So yun lang mga Indians, no? Kasama natin si Bro Richard dito sa Superbike. Na-activate niya yung Honda Click 125i. Kasi dadalhin sa Kalasyaw branch. Okay mga Indians, salamat sa panonood. God bless you everyone. Sana sa mabuting kalagayan. And bye-bye!